Narito ang mga pangunahing balita ngayong araw. Unang-una sa ating balita, may bagong pasabog si Sen. Aimee Marcos na ikinagulat ng marami. Ayon kay Sen. Aimee, may mga nakakabahalang impormasyon siyang natuklasan tungkol kay Pangulong Kuting Jr ang mga detalye ng kanyang mga pahayag ay nagdulot ng na matinding reaksyon mula sa publiko at mga kapwa niya opisyal. Ano kaya ang mga tinutukoy na impormasyon at ano ang magiging epekto nito sa administrasyon ni PPBM? Samantala sa kabila ng mga kontrobesiyang bumabalot kay Pangulong Kuting Jr., tiniyak ni Vice Presidente Inday Sara Duterte na siya ay handang-handa ng umupo bilang Pangulo ng Pansa kung kinagailangan. Sa isang bayag, sinabi ni VP Sara na bilang Vice Presidente, nakahanda siyang gampanan ang kanyang tungkulin at magbigay ng serbisyo sa bayan. Aniya ano anumang hamon ang dumating, handa siyang harapin ito para sa kapakanan ng mga Pilipino. Patuloy nating susubaybayan ng mga kaganapang ito, lalo na sa mga posibleng implikasyon ng mga pahayag ni Sen. Amy Marcos. Ano kaya ang magiging tugon ng Pangulong Kuting Gino sa mga isyong ibinunyang? At kung sakaling maganap ang pagpapalit ng liderato. Paano kaya ito makakaapekto sa pamahalaan ng ating bansa? Abangan ang mga susunod na detalye at balita para sa karagdagang impormasyon. Well, ito nga ang balita ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, sigurado yung mag-subscribe at ihit notification bell para tuloy-tuloy yung pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangon Pina. <coughs> Uh, nakakadismayang balita na naman ang ating pag-usapan. Ang ating uh, bansang Pilipinas, eh, sikat na sikat na naman sa buong mundo. Okay lang kung sikat dahil sa magandang pangyayari sa bansa at sumisikat tayo dahil sa kapalpakan. Uh, dito po, sa Philippine Star na balita, ang Pilipinas was rated by an international body. We are among the top 10 worst countries in the world. Pinaka worst. Top 10. Bakit? Ito. Philippines is still among the worst countries for workers. Yan po. Mga manggagawa. Kawawa ang mga laborers dati dito sa ating bansa dahil sa magandang pamumuno ng ating administrasyon ngayon. Okay. So, ang international body ang International Trade Union Confederation Global Rights Index for 2024. It's a report by this International Trade Union Confederation Uh, comprehensive Review of Workers' Rights. It ranked 151 countries based on 97 indicators derived from the International Labor Organization Conventions and Jurisprudence. So, parang rating ba? 151 countries ang in evaluate ng International Trade Union Confederation. Ang masakit, ang Pilipinas, according to this report, kasama tayo sa top 10 countries na ang mga manggagawa natin ay kawawa. So, yun ba ang kinakanta ngayon sa ano na panahon na ng pagbabago? okay lang sana kung pagbabago tungo sa kabutihan ito nakakaya top 10 countries sa buong mundo when it comes to taking care of the welfare of workers okay so ang report nito binigyan niya ng grado ang mga 151 countries one very excellent yun ang mga kailang yung 5 plus pangit So ang rating ng Pilipinas sa report na ito ng International Trade Union Confederation, 5 plus. So mamaya babanggitin ko ano yung mga other 9 countries na worst countries. Okay, so anong sinabi dito? In the case of the Philippines, the report said that workers in unions and unions, remained at the mercy of uh, violence of the government. Okay? Uh, isinight dito sa report ang uh, killing ng two prominent trade union leaders last year. Ha? Marcos administration, na So, ang una, noong April 24, 2023 sa Bacolod City, iyong pagpaslang kay Alex Dolorosa And then uh, Sumunod Yung pagpaslang kay Jude Thaddeus Fernandez Isang labor organizer Na napaslang naman Ng mga kapulisan Sa Binangunan Rizal noong September 29, 2023 O oh, bago lang, last year lang <coughs> So Karang Nilalabas ng report na ito na kinakawawan nyo ang mga workers nyo dyan sa Pilipinas. Bakit? Bawal na bang mag uh, collective ba uh, no yung mag uh, union kasi itong mga papas lang eh mga labor leaders uh, so lumalabas na walang karapatan ang mga workers sa Pilipinas. 'Yun ang ibig sabihin ng report na ito. Okay. The government, sabi ng report, panahon ng pagbabago. Okay. Makinig kayo sa report ng labor body neto, international labor uh, trade uh, conference. The government fostered a climate of fear and persecution. Silencing the collective voice of workers, workers across many sectors still face significant obstacles when attempting to form trade union. Sabi ng report. Ano pa? Workers are the beating heart of democracy and the right to be heard is crucial to the health and sustainability of democratic system. So in short, binabatikos yung karang Style martial law. Oh. Hindi lang workers. Pati na rin ang freedom of the press. Ginogorgor. <laughs> Ginogorgor ang mga bosses na nag-criticize sa administrasyon ito. Related yan eh. So yung mga workers, they want to fight for their rights. Eh, ano ano uh, Pinapaboran ng administrasyon yung management. Kaya ito Uh, ang mga trade union pinipersikyot yun ang uh, mensahe ng international trade union conference report na ito so mayroon ding I think early this year uh, report din ng uh, tungkol sa press freedom napakababa rin ang rating ng ating bansa when it comes to press freedom. Sinisikil din ang kalayaan sa pamamahayag. Yan po ang tatak ng administrasyong ito na isinisigaw panahon na ng pagbabago. Wala, kinakanta pa. Uh, na may nabasa akong komentary ni Professor Ronald Llamas. Nakakahiya daw sa Pangulo. Sabi niya, noong June 12 Independence Day, Dinoktog ang bagong Pilipinas SIM. Nako ang pangulo, yan. Kikita. Ina niya. Kailang ang mga nag-attend na government workers nakatulala. What does it mean? <laughs> Kahit ipinipilit na sa mga workers na kantay niyo ito. Uh -huh umaalma ang mga government workers na kaganoon lang daw. Sabi ni Professor, ako hindi ko pa napanood yung video footage ng Independence Day celebration. Kaya lang, sabi ng very credible na political analyst, nakakahiya daw para sa Pangulo yung ipinipilit niya yung bagong Pilipinas hymn na kantahin ng mga government employees na nakatulala lang napabayaan lang ang presidente lang ang kumakanta siya lang ang may gusto o, panahon ng pagbabago sabi niya kailang kitang kita naman mga workers kitang kita na iba ang pagbabago hindi yung pagbabago pataas yung bayan babangon muli kundi ang pagbabago ipababa e pababa o, ito yung pagbabago sabi ng report for two consecutive years 2023 Uh, 2024, ala uh, 2022 and 2023, ang Pilipinas kasama sa top 10 worst countries in the world when it comes to protection of rights ng mga manggagawa. Okay, so ito yung mga ibang countries na top 10 worst countries. Pilipinas, number one, ano? Bangladesh, Pilipinas, Bangladesh, Belarus, Ecuador, Egypt, is Guatini, Guatemala, Myanmar, Tunisia, and Turkey. Sa so, tinignan ko sa Asia, tatlo ang napasama. Philippines, Myanmar, and Bangladesh. <laughs> Grabe. So, okay ba? Bagong Pilipinas. Nako. Uh, ano pa yung may vlog ko kahapon, yung sa India. Laman tayo headlines balita ng India. Uh, pinabalita doon na the government of Bongbong Marcos has failed to arrest inflation. Um, bumababa na ang kanyang rating. Napakalaki ang pagbagsak ng rating niya sa Mindanao. Alos 20%. So, challenge for uh, the presidency is dapat uh, ayusin ang kanyang local uh, programs para yung mga taong bayan may stop na kanilang ano, yung hinain. Kasi bumababa na talaga, pabulusok na ang rating ng Pangulo. So, sana mahinto na ito. Mga kahihiyan na inabot ng Pilipinas dahil sa pamamahala Nang Team Minority Leader, uh, Senator Risa Oteveros. And uh, with this, I hereby declare the presence of the quorum. Now I'd like to uh, make an opening statement, and then uh, Senator Risa would like also to make her opening statement as well. On April 16, 2024, the National Agreed Corporation of the Philippines, NGCP, placed the Luzon. greed under red and yellow alerts. And Visayas greed under yellow alert. One week after, or on April 24, 2024, the NGCP also placed the Mindanao greed under yellow alert. At maging hanggang kahapon, May 13, 2024, idiniklara pa rin ng NGCP ang yellow alert sa Luzon grid. For almost a month already, the Philippine grid has been placed numerous times under red and yellow alerts due to power generation deficiency. Dahil dito, napilitan ang mga business establishments at ang ating mga kabayan na bawasan ang pagkonsumo ng kuryente. Ito'y lubhang nakakabahala na po. Ang masaklap, ang nangyari, ito sa mga araw na sobrang init at kung saan napakataas ng heat index sa ating bansa. At tila napakalaking insulto pa para sa ating mga kababayan na tagaktak na nga ang pawi sa pagtitipid sa paggamit ng kuryente sa panahon ng El Nino ay bubungad pa sa iyo ang mas mataas na electric bill. During the periods where the Philippine Red A uh, Philippine grid has placed on red and yellow alerts the Energy Regulatory Commission or ERC reported that the spot prices of the wholesale electricity spot market or WISEM increase ang presyo ng kuryente sa Luzon ay tumaas ng 11% on average at ang presyo ng kuryente sa Visayas ay tumaas ng 53% on average at ang pagtaas na ito ay hindi katanggap-tanggap. We need to get to the bottom of this. Hindi na dapat namang papatuloy ang power crisis na ito kung saan taong bayan ang talo. In this committee hearing, we expect the Department of Energy, the ERC, the NGCP, the generation companies and other industry players to shed light on what caused this power crisis. we need to identify the root causes why the philippine grid is being placed under red and yellow alerts in an alarming rate. number one, tayo, my power generation deficiency. how healthy is our generation supply? number two, ano ang mga interventions at programa na ipinatutupad ng ating mga ahensya para tugunan itong power crisis at para hindi na maulit pa. Number three, ano ang rate impact ng red and yellow alerts? At magkano ang dagdag na babayaran ng ating mga kababayan? Number four, sino ang dapat managot sa power crisis na ito at ano ang angkop na parusa. And number five, and more importantly, where are we in our push for renewable energy reliance? It is my hope that the resource persons in this committee hearing will be forthcoming so we can come up with relevant, timely, and long-lasting solutions To address this power crisis. Thank you and good morning. And before we proceed, I'd like to acknowledge the presence of my colleagues, uh, Senator um, Chelian and uh, Senator um, tis Scodero. And uh, now, as we continue, um, Senator Rizan Taberos, you might want to make an opening statement. Uh, no, thank you, Chair. i uh, presentation of the resource person. Okay. Salamat po. And how about Senator Wingachelian? No opening statement. And Senator Chiscodero? Soba. Yeah. No, if we'd like to make a I'm giving you the opportunity to make an opening statement if you choose to. If not, then we can proceed and briefly, Mr. Chairman. Yes. Um, I second the statements made by our distinguished chairman, Chairman um, Rafi Tulfo, with respect to the energy situation in the Philippines. The basic the basic principle of supply and demand applies to the energy sector. Pag ang supply ng power, mataas ang kuryente. Pag sobra ang supply, mura kuryente. And I center later on, Mr. Chairman, I'm giving you notice to both the DOE and the, and the ERC, bakit ang bagal niyo mag-approve ng mga bagong plantang ginagawa? Ba't ba niyong pinipigilan yung pag-approve ng mga bagong application ng planta? Ba't ba ini-exacto niyo lang sa pangangailangan? I'll give you an example, Mr. Chairman. One of the main reasons why we suffer this yellow and red alert is because the supposed plants that are going to be online, ranging between 1,800 megawatts to 2,250 megawatts, are supposed to be online late this year or early next year. Kung pumasok yun time, hindi tayo mag-red that yellow alert. Ang problema nga kasi, parang hindi ko maintindihan kung ba't pinipigilan, binabagalan, tinatagalan yung pag-approve ng mga bagong planta. And number two, the chairman made mention of um, renewable energy. There is a memorandum circular signed by then-Secretary Kusi, basically holding the approval of any and all power plants favoring renewables. I will ask Mr. Chairman, our distinguished um, resource persons, may baseload na bang renewable? May baseload bang solar? May baseload ba na wind? Renewable tayo ng renewable, push tayo ng post ng renewable, pero wala namang baseload na mabibigay na power yan. Tapos magreklamo tayo na kulag yung power? Um, it doesn't intersect. Your push for renewables doesn't intersect with what the country needs right now. In fact, there's a shift both in Europe and the United States with, with respect to renewables. They're shifting not on, not to renewables anymore. So I will go in that direction, Mr. Chairman. Again, just to give due notice to our um, resource speakers and to prepare kindly the data that they have with respect to these issues. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Senator Cheese. Before we proceed, uh, to uh, the portion where the senators uh, would be asking questions to our resource persons, um, may we invite the uh, uh, agencies present to make their presentations, and let's start with the Department of Energy (DOE). And, uh, Mom Do Dr. Romena Cristina Guevara, the Undersecretary of DOE, go ahead, proceed, Ma'am. Uh, Senate Committee of Energy Chair, Senator Rafi Tufo. Vice Chair Senator Win Gatchalian, Senator Risa Ontiveros, Senator Francis Jesus Cudero, um, colleagues from the energy sector, partners from the government and private sector, industry leaders, members from the media, those joining us virtually, ladies and gentlemen, good morning. On behalf of our Secretary Popolotilia. We'd like to thank the committee for inviting the Department of Energy to speak and share with you a presentation on the alert incidents that transpired from April 16 to May 6, 2024. Uh, I would like to request the director of the Electric Power Industry Management Bureau to continue with. Sa mga pangyayaring iyong araw, ang pag-uulat nito ay nagtatapos na, naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas, nagbabalita para sa inyo.